be the very best that no one ever was. To get Pokemon, I will travel. Yeah, whatever. Like this. So kinakain namin ngayon yung fried itik. Hindi namin alam kung paano ito kainin. Masarap ba sa sauce? The Manong Jireh. Oh shit, pwede. Link in black kung gusto nyo makabili ng fried itik. Ewan ko kung mag-deliver sila beyond NCR or whatever. Yeah! Alrighty, Michael! Welcome back! It's delicious. To Alak tutorials! Banana Man and Kirizama. Yeah! Another day, another Alak tutorials, another episode, the return of Alak tutorials. Thank you mga kaunggoy dahil sinusuportahan nyo kami. And dahil sinusuportahan nyo kami, nakakabili kami ng mga alak mixes. Yeah. And for that, Alak tutorials is back. Alak tutorials is officially back. How many fucking months? 5 months. 5 months. 5 months. So, it's back. Yeah. So last week, tinimpla namin si Simon. Ngayon, ititimpla namin Pokemon. I will be the very best that no one ever was. To get Pokemon, I will travel. yeah, whatever. Pokemon, can I catch a Oh. Yeah. Ang ingredients na itong Pokemon is, syempre, Gin Bilog. Gin Bilog Saga. And Yeah, we're doing another gin saga. Pomelo Tang, pero halo na. Eh, inano na namin para hindi hassle. Ano, nakikita ba yung Pomelo? Ayan. Ano English yung Pomelo? Kumelo na ba? I don't know what the fuck. Yeah! Lemon! Parang citrus lemon concentrate. Basta isi-squeeze mo yung lemon. Oh yeah. Just like how you squeeze your girlfriend's. Oh my god. Never mind. Yeah! Next my is, God. nasa yung Sprite. You're busted, boy. Nasa yung Sprite! Sprite! Oh, the Sprite is just water, not Sprite. Oh, it's a new look for Sprite. Panibagong Sprite. Yeah, the new look of Sprite. Ayaw mag-focus. Pag-focus ka! Yeah! Okay, we need 2 ounces 2 ounces of gin. of gin. Gin circle. Pero kung marami yun, pwede nyo rin sindihan. Pero kung gusto nyo sindihan, hindi sindihan nyo. Pero kami, hindi namin sisindihan kasi malakas kami. Because we're strong. Level 100 inumer. Level I don't know. Is 4 ounces of Sprite. You did the honor. Why are we still here? Just to suffer? Every night, I can feel my leg. Gago, paano to? Gago. It didn't freaking work. Okay. Gago, katabi yung saksakan. Baka pag pumutok tong Sprite. Gago. Mang! Na po si Manong. Mang J. Ang ibig sabihin ng... Ako po. Ang ibig sabihin ng J sa Mang J is Mang Jacket. Jacket. Yeah! Ano inisip? Bigyan ng jacket! Ano inisip yun? Bigyan ng jacket! Bigyan ng jacket! Do it like this. Basta pasmado ako mga kaunggay dito lang kung bakit. Masipag kasi Let's do ako. this. 1, 4 ounces! 4 ounces. 2, 3, 3, 4. 4! Okay, kailangan natin ng... You use this, a citrus fruit. It's called a lemon. Yeah. Okay, We need to squeeze it like wood. Like squeeze wood. it like how you squeeze. Oh my gosh. Paano ba natin i-squeeze to? Mali kasi yung pag-squeeze mo, ba't kasi ganyan? Sabi mo, squeeze it like Yeah, nice. Very good. Scientist ka talaga. Yung recipe nito is medyo kapareho ng gin pom, pero Gin pom. with a few tweaks. So, kunin mo na yung bread!
X for impact! Where is it? Yeah! Huwag mo na, huwag na itapon. Wala munang tapon-tapon mga kaunggoy kasi, ano, very delicate. Hindi amin tong bahay na to. We can do whatever we want. Pero kung bahay namin to, yun. There's only one thing for sure. Wala ditong police. Sino yun? Mga pulis. Wala din magsusumbong ng kapitbahay na alam mo, hindi sila maingay. Ito yung madaling araw, ingay-ingay. Kung re-recall nyo, no, nasabi pa nga ni Zia, may police! Kahit security guard lang. Sino yun? Mga pulis. Security guard equals police. Yeah! So nalagyan na namin ng yelo lahat ng yung cocktail shaker pati yung yung baso. So kailangan natin gawin is Shake thoroughly! Kirizama na kailangan natin gawin. Shake thoroughly! Shake thoroughly! You do it. Sige ako. Nahuli ako eh. Last week ako. You do it because you're expert on that. Yeah, Manong J. You know what it means. Shake thoroughly! Really? Gagong bango. Oh! Ang bango gago. Smells good. Yeah. Kung hindi nyo po nalalaman, no? This is our original recipes of Manong. Actually, lahat ng mga nakita ko recipe is nakita ko sa internet pero in week ko, nilagyan ko ng parang mga, basta minodify ko Modified. madalas ng Yeah, like quarantine, modified ECQ. LGBTQ. What the heck? Yeah! Di ba MECQ eh? GCQ, LGBTQ. Inususunod pa, no? So yun nga. Okay. Mango. Inumin na natin mango. Sa mga nagtatanong na kung saan galing yung magel, abangan nyo na lang yung Q&A. Yeah. At kung mapapansin nyo po, no, may lemon pa rin dito. Shit, ang ganda, gago, ang ganda ng Aesthetic. Alam mo yung parang nakikita nyo sa bar? Aesthetic. Yung parang pinkish na drinks. So guys, no, kung Shit. meron pa kayo natirang garnish dun sa huli namin, ano, i-recycle nyo. Yeah! Alright. Drink thoroughly! Drink thoroughly! Cheers, boy! Taste test. Taste this. Naghihirap ako ng bago. Ang hirap at ang Party feels. Parang yun, ito yung mga parang naiinom nyo sa debut or sa wedding. Yung parang juice lang siya. Yung parang naiinom nyo sa mga debut, wedding, ano pa yung mga party? Yeah! Pero kaya nyo i-replicate yung mga mamahaling drinks sa budgeted price na kaya nyo i-replicate. Pero ang sarap na ito, promise. Brain freeze! Brain freeze! Taas mo kami mawawala, brain freeze. Ganun din. Dalawa. Totoo yun? One, two. Totoo yun? Hindi, utong-tuwa lang yun. Yeah! Shoutout kay Batchok. Batcha, more 10 reasons videos mga kakuboy. Oo nga pala guys, kung Alak tutorials na pinapanood yun, check nyo rin yung mga, yung series ni Manong Jireh, yung 10 reasons. Why something is Solid yun, solid, promise. Hindi kayo masisisi sa... Basta marami pa kaming mga series sa channel, abangan mo. We do everything, every content. Ano to? Home Journey TV. Dati sa kama lang yan nire-reenact, batang 90s, nice acting mga lods. Irvin na batay. Another quality content from Manong Heart. Hard. Salamat sa comment at sa quality. Quality. Word of the day, quality. Elijah Kabungal received a shit ton of number of hearts. No? Ang dami kong hearts na nakuha. So how many ads do you want in this video? Manong Jireh be like, Yes. yes. Kinakala A ton of advertisements. Shoutout kay Kevin. Another one. Kevin Gonzalez. Sarap ng ads Manong Jireh, mga chong. Wag i-skip ads para suportahan That's natin the si point. Manong Jireh. That's the point. Sa mga hindi nag-skip ng ads, shoutout sa inyo. We love you. Yeah. Dahil sa inyo nabibili namin yung mga to. Yeah, don't skip ads because ads equals content. So, i-rating na natin to, Unggoy.
Alam ko may nainom na akong ganito dati sa isang debut na inatilan ko. Nainom ko to sa JS Pro. Sarap. Pwede siya sa parties talaga. Tapos medyo siya may sa una wala siyang taste ng alak, pero pag tagal-tagal mararamdaman mo yung konti ng kain. So, ramdam ko 10. 10! You said it! It's 10 for me! And medyo nahihilo na. Joke lang. Parang another top pa. So ayun nga, salamat sa mga nanonood ng Alak Tutorials. Salamat sa mga nanonood ng Alak Tutorials and sa lahat ng mga nanonood ng iba namin. Thank you! Ano yun? Iba namin content? Yeah, vlogs, Alak Tutorials. I love it, Maggle. Yeah, Mago. We love everybody. We love it. It's all about. No doubt about it, Cole. It's gonna be a rocket buster once Alakmania comes to your town. Everybody. Alright, we love everybody! We love everybody. And that's the bottom line, That's guys. the bottom line because Kirizama said so. And Banana Man said so. And Kirizama said so. Like, comment, share, subscribe mga kaunggoy. And we love